Partner! Oy! Umuusok na naman. Nagpaparamdam na naman. Ang ating Mahiwagang Burnay. Labing-pitong taong gulang si Ellen nang unang magbuntis ng kambal. Excited si Ellen sa kanyang magiging mga anak. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari, ay nagkaroon ng komplikasyon ang kanyang pagbubuntis. Sa ultrasound ay natuklasan ng doktor na hindi na tuluyang nabuo ang isa sa mga kambal. Sa kabilang banda, ay mapalad pa rin si Ellen dahil ayon sa pagsusuri, ay malusog naman ang isa pang bata na nasa kanyang sinapupunan. Pwede kasi yung partner na twins, tapos isa lang yung mabubuhay. Nakalimutan ko yung term Tapos hindi, safe pa rin yung isa. Okay. Meron so din mga hindi not necessarily complicated pareho. Oo. O malalagay sa alanganin. Parang gano'n. Oo, correct. So katulad nitong kaso ni Ellen. Sa ultrasound, natuklasan ng doktor na hindi na tuluyang nabuo ang isa sa mga kambal. Sa kabilang banda ay mapalad pa rin si Ellen dahil ayon sa pagsusuri ay malusog naman ang isa pang bata na nasa kanyang sinapupunan. Ipinagpatuloy ni Ellen ang pagbubuntis sa anak. Sa mga panahong ito ay nanirahan siya sa bahay ng kanyang ina. Isang araw, one day, I saw, nakakita. One bird, isang ibon. Flying, lumilipad. I shoot, binaril ko. Elementary days, sorry. Correct. Sorry, reminiscing. Way back Wednesday. Isang araw, habang nagpapahinga sa loob ng kwarto na kanyang tinutuluyan, ay tila nakaramdam si Ellen ng kakaiba. Hindi siya mapalagay at bigla na lamang nagsitayuan ang kanyang mga balahibo. Bakit? Hindi siya mapalagay at bigla na lamang nagsitayuan ang kanyang mga balahibo. Bumangon si Ellen at napatingin sa isang sulok ng kwarto. Lo, bakit anong nakita niya sa kwarto? Tumingin na sa sulok, natatakot. Hindi mo pwede sa sulok may lampshade, sa sulok may mesa. Tumingin lang sa sulok, natatakot agad. Alam mo, partner. Alam mo pag nasa bahay ako? Nag-imagine ka, no? Oo, minsan ako yung dumaan sa salamin, ako yung nagugulat. Nakalimutan ko salamin pala yun. Ikaw lang yun, may mali sa'yo Isang araw habang nagpapahinga sa loob ng kwarto na kanyang tinutuluyan, ay tila nakaramdam si Ellen ng kakaiba. Hindi siya mapalagay at bigla na lamang nagsitayuan ang kanyang mga balahibo. Bakit kaya? Bumangon si Ellen at napatingin sa isang sulok ng kwarto. Nagulat siya nang makita niya doon ang isang batang babae na nakatayo. Ay! Ang maliit na bata ay tila nasa 3 taong gulang pa lamang. May maamong mukha at nakabihis ng asul na bestida. At napansin ni Ellen na tila malungkot ang bata. Kaya sa halip na matakot, ay sinubukan ni Ellen na kausapin ang bata. Ay! Kakausapin mo ba? Hindi mo nga kilala sa bahay niyo? May pumasok na bata, nasa sulok, nakatingin sa'yo, malungkot, kakausapin mo. Weird ka din, Ellen May mali din sa'yo. Magsama kayo ni Chris. Baka compatible kayo ni Chopper. Sa halip na matakot, ay sinubukan ni Ellen na kausapin ang bata. Sino kaya ang batang yun? Nene, bakit ka malungkot? May gusto ka bang sabihin?
May masakit ba sa'yo? Matapos magsalita ni Ellen, ay bigla na lamang naglaho ang batang babae. Why? Inilihim na muna ni Ellen ang kanyang nakita. Iniisip kasi niya na baka epekto lang ito ng kanyang maselang pagbubuntis. Pwedeng imahinasyon. Pwedeng hallucinations eh. Oo. Subalit isang gabi. Yeah. Party more. Subalit isang gabi, sa parehong kwarto, ay isa pang kakilakilabot na pangyayari ang naganap. Habang nagkukwento ang ina ni Ellen sa kanya, ay bigla na lamang napahinto ito sa pagsasalita. Ipinikit ng ina ni Ellen ang mga mata nito at biglang umiling. Ma, ano nangyari sa'yo? May problema ba? Tanong ni Ellen. Sino yan? Bigla na lang may nagsasalita. Sino ka ba? Ma, ano nangyari sa'yo? May problema ba? Tanong ni Ellen. Wala anak. Para kasing may bigla lang ako nakita sa kwarto mo. Pero siguro, dahil lang to sa pagod. Sige na anak, magpahinga ka na. Masama sa buntis ang nagpupuyat. Sagot ng ina ni Ellen. Teka ma, ano bang nakita mo? Sabihin mo sa akin. Pangungulit ni Ellen sa ina. Para kasing may nakita akong batang babae sa sulok ng kwarto mo. Naku, ano ba yan? Kinikilabutan tuloy ako. Huwag mo nang intindihin yun, matulog ka na. Sabi ng ina ni Ellen. Pero ma, nung isang araw, may nakita din ako dito sa kwarto ko eh. Describe mo nga sa akin, ano bang nakita mo? Muling tanong ni Ellen. Ay, ano ba yan? Tinatayuan ako. Ba't gano'n? Naramdaman ko tinayuan ako, Jomer. Ano ba naman yan? Nakikilabututan naman ako. Kakalurke. I-describe mo nga sa akin, ma. Ano bang nakita mo? Muling tanong ni Ellen. Nak, basta batang babae na nakabihis na asul na bestida. Parang mukhang anghel. Matapos marinig ang sinabi ng ina, ay muling kinalabutan si Ellen. Ma, pareho tayo na nakita. Isang batang babae na maamo ang mukha. Pero nang makita ko siya, parang umiiyak siya. Sinubukan ko nga siyang kausapin, pero bigla na lang siyang nawala. Paliwanag ni Ellen. May bata sa likod mo, partner! May bata naman talaga sa likod mo. Nahihiya ako sa panty ko. Aray ko. Nagtapuso. Partner! Sayang walang camera. Basa yung panty ko. Partner, natakot ako. May bata naman talaga sa likod mo. Meron bisita natin yan. Nakakainis ka! Nagulat din kasi ako may ulo ng bata. Pero totoo to, hindi to hallucination. Diba? May bisita po kasi kami. Sakit sa likod. Nililikod ako. Ang sakit. Partner, basa yung panty ko. Ikaw may dahilan. Kala ko boses. Ay, dali, binabalakang ako. Ang sakit. Ay. Sakit sa backbone. Okay, tuloy. Tuloy. Ay.
Pareho tayo na nakita. Isang batang babae na maamo ang mukha. Pero nang makita ko siya, parang umiiyak siya. Sinubukan ko siyang kausapin, pero bigla na lang siyang nawala. Paliwanag ni Ellen. Hindi ako komportable, basta talaga panty ko. Naihi ako sa nervyos. Seryoso lang. Ipagdasal na lang natin ang kaluluwa ng batang yan. Marahil, yan yung anghel na ipinagbubuntis mo ngayon. 3 years old agad? Di ba, baby? Ito nanay, weird din eh. Huwag kang nood ng horror movies, ha? Makalipas ang ilang buwan, ay ipinanganak na ni Ellen ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Pinangalanan niya itong Kathleen. Nang maipanganak si Kathleen, ay doon na muling nagpakita kay Ellen ang multo ng batang babae sa kanyang kwarto. Hinayaan na lamang niya na paulit-ulit itong magpakita. Minsan ay nakikita niya ang bata na nakikipaglaro kay Kathleen. Minsan naman ay binabantayan nito ang natutulog na sanggol. Sa kabila nito ay hindi naman nakaramdam ng takot si Ellen. Bagamat hindi naman pangkaraniwan ang mga pangyayari, ay nananatiling panatag ang loob niya. Minsan ay nanaginip si Ellen. Sa kanyang panaginip, ay nakita niya ang batang babae na nagtanong sa kanya, "Mama, kung naipanganak mo din ako, ano pong ipapangalan mo sa akin?" Nakakagulat yung background music. Sa panaginip ay napaluha si Ellen. At naging maliwanag sa kanya na ang batang nagpapakita nga sa kanyang kwarto ay walang iba kundi ang namatay na kakambal ni Kathleen. Courtney ang ipapangalan ko sa iyo, baby. Sagot ni Ellen sa bata. Sa panaginip ay mahigpit na nagyakap ang mag-ina. Nang magising si Ellen, ay nakita niyang muli ang batang babae sa isang sulok ng kanyang kwarto na nakangiti sa kanya hanggang sa ito ay tuluyang maglaho. Simula noon ay hindi na muling nagpakita pa ang batang babae. Ibinuhos na lamang ni Ellen ang kanyang panahon sa pag-aalaga sa kanyang sanggol. Habang lumalaki ang bata, ay isang bagay ang napapansin ni Ellen. Hoy! Ano kaya yun? Nang tumuntong na sa 3 taong gulang si Kathleen, ay napansin ni Ellen na kahawig nito ang batang babae na nagpapakita sa kanyang kwarto. Ay! Mami, pagkatapos kong kumain, pwede na ba kaming maglaro ulit ng friend ko? Sabi ni Kathleen sa ina. May bago kang kaibigan, anak? Anong pangalan ng friend mo? Tanong ni Ellen sa anak. Siya si Courtney, Mami. Ay! Ayan na pala siya. Nasa tabi mo siya. Courtney, say hi to Mami. Ay! Buti lang may kasama tayo dito. Burnay! Bakit ka ganyan? Alay-layo pa ng Halloween Kalurkay! Hala, naging kalaro niya. The end. Alam mo, partner, di ko alam kung dapat ba talaga matakot si Ellen o hindi. Or baka the reason why hindi talaga siya natatakot, and from the very beginning, nung una niya nakita yung bata, kinausap niya. Feeling ko kasi, 'di ba, partner, sabi nga daw nila, ang tunay na ibig sabihin ng love at first sight ay yung magulang. Kasi, lalo na ang nanay. Kasi sa unang beses na makita niya yung kanyang anak, love at first sight yun. Diba? Oo naman. Actually, hindi pa nga lumalabas, love na niya eh. Tama. So, feeling ko lang, ang dahilan, ewan ko tingnan natin sa angulo ng motherhood.
biglang nasyosyokotak eh. Tingnan natin sa anggulo ng motherhood. From a scary story. Tingnan natin yung anggulo na motherhood. Hindi kasi, di ba, from the very beginning na nagpakita yung bata, hindi siya natakot. Buntis siya noon, na pwede naman siyang umalis sa kwartong yun. Kasi, ayaw mo ng stress, di ba? Ang fear is stress also. Correct. 'Di ba? Pero hindi eh. Nung unang beses niya pala nakita yung bata, kinausap niya. Tinanong niya kung bakit malungkot. 'Di ba? Up until the very end, naluluha siya kasi bakit hindi nabuo. 'Di ba? Kaya nga feeling ko wala lang sa punto lang ng isang nanay. Actually itong kwentong ito ay hindi scary para sa kanya. Malungkot. Na parang in a way, ibig sabihin ba kaya nandyan pa rin is angel na siya? Posible. Kung titingnan natin sa anggulong yun. Sa anggulong yun. Pero guardian angel. Correct. Pero posible din nating tingnan sa anggulong nakakatakot kasi hindi naman siya nabuo eh. Correct, multo talaga. Ano siya talaga ang pakay niya doon sa kanyang... Bakit nandyan pa rin siya sa lupa? Bakit kinakalaro siya? Oo, correct. Oy! Nakakatakot. Pero sabi nga nila, di ba kapag mahal mo... Hindi ka takot. Ang isang tao na namayapa tapos nagpakita sa'yo, hindi ka matatakot. Tama ba yun? Nagpakita ba lola mo sa'yo na namatay? Di ba mahal mo lola mo? Hindi sa akin, wag. Seryoso. Yung sabi nito, yung wag dito, pero wag, alam mo, may galit sa akin. Ako naman nagtanong lang. Hindi, pero totoo yan kasi isa sa mga apo din niya, nagpakita. Pinakitaan niya, tapos natakot hindi. Hindi natakot. Natakot yung mga taong matatanda na. Kasi sabi diba? niya kasi that time burol kasi yun eh. Pag madaling araw na parang siyempre yung mga tao pagod na natutulog na. Itong bata na to gising. Tapos ginising yung nanay si lola nagwawali sa labas. Diba? Nakaburol yung lola namin. Diba? Scary. Kalurke. Kaya alam mo yung mga bata sila talaga nakakita. Mas open yung kanilang mga senses sa ganyang klase mga bagay. Buti na lang hindi na tayo bata pero marunong na tayo gumawa ng bata. Anyways, di ba, partner? Pag mahal mo ang isang tao, hindi ka matatakot. Kapag namatay siya at nagpakita sa'yo, hindi ka daw matatakot. Kasi perfect example, partner. Pero ayaw ko pa rin. Oo, ayaw mo pa rin. Kasi perfect example yung mami ko eh. Ang nanay ko, partner, matatakotin. Nung namatay si Flor Contemplacion, hindi niya naman kabag-anak, partner. Takot siya. Apektado. Hindi siya natatakot siya magpapakita daw sa kanya. Okay ma, hindi naman kayo magkamag-anak. Madaming tao sa Pilipinas. Ikaw talaga yung pipiliin. Special ka. Kumbaga sa lahat, takot yun every time. Kung sino man ang mamamatay, kahit malapit, ay malayo, basta kaibigan ganyan, hindi siya natatakot. Ay, natatakot siya sobra. Nung namatay si Ninoy, takot siya. Feeling niya, pupuntahan siya. May ganun eh. Pero nung namatay si tatay, yung lolo ko, na niya, sabi niya, kahit magpakita sa kanya, okay lang. Gusto niya nga eh. Ganon? Kasi pag mahal mo nga daw, hindi ka matatakot. Hindi ka matatakot. Kaya siguro paano mo itsura niya, di ba? Yung mga napapanood natin sa mga horror movies. Kasi yun yung napapanood natin sa horror movies. So, huwag tayo naniniwala masyado para hindi tayo matakot. Kasi sa horror movies, partner, they exaggerate. Kailangan horror yun eh. So, kailangan matakot ka. Pero, I'm sure, pag nagpakita sila dun sa mga mahal nila sa buhay, yung cute sila. Hindi naman yung tipong tatakutin kayo. O tatakutin tayo. Not unless namatay siya ng tragic yun. Yung hindi matanggap na pagkamatay. Iba't iba tayo ng paniniwala sa ganyan. Sa bagay, di ba? Pero sabi nga daw, ang takot ay nasa isip lamang. Sabi daw. Pero kahit na, ayoko pa rin. Hindi. Tsaka, when you are afraid, your best armor is prayer. Totoo yan. You always have your faith. Tama. Diba? Totoo yun. Thank you, Mahiwagang Bornay. Pinabilis mo ang tibok ng puso namin. Corrected by. Tsaka pinaihi mo ko sa panty ko. Nakakainis ka. Umitik pa naman ako mamaya. Pupunta tanggalin mo, problema ba yun? Kaya nga, pupunta tuloy ako mo, mabibili akong panty. Ay, nakakalergy. So pag nakita niyo po si Nicole mamaya, alam na wala po siyang panty. Sana hindi ako mahanginan. Ay, nakakalergy talaga. Kwento na Mahiwagang Bornay na mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like and share mga kabisyo para marami ang magulat din sa kwentong ito. Kasama niyo pa rin ang inyong paboritong Tambalan sa radyo. Ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagsasabing, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!